News Sunshine Radio. May iba pang mga balita, may GIT 22,000 illegal campaign poster na tanggal ng COMELEC Pangasinan. Ang detalye mula kay Kaparbian, Bergabinyang Kaparbian. Yes, good morning kapartner, umabot sa 22,353 mga illegal na campaign materials ang natanggal ng Commission on Elections of COMELEC Pangasinan sa isinagawang operasyon ng Oplan Baklas. Hanggang March 28, nasa 9,676 campaign materials ang natanggal ng COMELEC mula sa lokal na kandidato. 7,431 ang natanggal mula sa party list groups, habang 5,246 naman sa mga senatorial candidates. Ayon kay COMELEC, Pangasinan Supervisor Erickson Organiza, maliban sa dalawang nationwide Oplan Baklas operations, maaari ring magsagawa ang local COMELEC office sa probinsya na sarili nitong aksyon para baklasin ang illegal campaign materials sa anumang panahon. Kabilang sa mga tinanggal na campaign materials ang mga nakakabit sa hindi otorisadong lokasyon, kabilang ang plaza, merkado, barangay centers at iba pang pampublikong lugar. Tinanggal din ang mga poster, billboards at tarpaulin na lampas sa limitadong sukat, maging ang mga college posters. Para sa Joseph Reyes, Kumal, si Sylvian Vergabinya, kapartner mo sa balita at sa